Ako na sangkop yung kailangan ng mga doktor ko derang kaptakpan dereno sang kaya kanilimut tenun. Melangit yung Allah subhanahu wa ta'ala. Tapos sabihin ka nung yung pagkakiran. Bigtan nung yung bukbuk, bigtan nung yung pagkakiran. Laos, bigtan nung yung kasasyain na kapagiginaw. Pati o research sa Binalunan. Yes, kapag karoon sang kaya Pangasinan. Pangasinan. Yaran. Ayo deh. Ada tuwig. Yung una. Dahil nakamata nga. Kadi lang po ato na maliit na sila ka. Ha? Iwanan? Kwakaon din. Kwakaon din. Kwakaon din. Saya. Alura ko ta mo sira. Sira. Aduh, tiyak ko kamapia. Kota yan na ya. Kota ira. Bigyan naman natin ito jamanan. Tiba ko din ng kata na ko din kata. Ay skanda ya. Oh, ay. Kota ya ko ana nga taw. Ada. Oh, to wala kota ya nga taw. Tiga minjan, kaya nga taw. Oh, din eh. Nasa pagpunta ko ya. Ada tagang kami nga. Jadi kena pera mata. Mana oh? Hindi ka lagi. Sadyang gaya pa man na nalagang nasusabay yung irang kayamanan niyang nag-visit. Yang gaya pa sa visit, nagiging ba sa isa, kayamanan niya na so kapag na niya, hanyang pa man na tumugay sa pagpapang-advice yung kita ayaw pa na yan, advice yung nagyan ko tayo man na yan na di ba na binigay sa nasa apitin di siya magitan wa kapakunan tanong na kailangan nakataruan tanong sa huli kataruan tanong sa dato ang ayat tanong binisumpa o ayaw man na yan na mga ulibagan na gusto kapapian hindi ka pa kaputin tumaluratan uwan kaya man na yan nabular ka ayaw man na yan nasalita na yan yan timusin nabigyan tanong isa darpa na uman idarpa uman isa nagtuturuan sa upaman na mabukan o upaman na mabubalian na ito kaya mabibigyan man na yan ang misupan sa mga patagyan na yung upaman na ito mo dito pa na yan dito ewan na yan na yan yung sa upaman na taritipan kasi daw nag-iiwan na yan na buong tanong sa palitos buong tanong sa palitos at yan kaya upaman na masa kami mato ang buong tanong ay tanong pwede na taritipan tanong ako pa man ako masuk nabiyang magay ko tanong yung buto ko na virus yung matatariti ayaw ba na rin na minisumpa ito lang yan yung tauman na pamanapakanin gumagana kakumaran na napupali na isa na ayaw ba na rin nasukuman na yung bibitan